Hallelujah. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Ang Diyos po ang maparangalan, ang Diyos po ang mapurihan, na muli po tayo po'y magkakaisa po para makinig po sa salita ng Diyos. At salamat po sa lahat din ng nakikinig. Ang Panginoon po ang patuloy pong magpala po sa inyo pong lahat. Ngayong araw po na ito, tayo po'y mag-aral po. Tayo po'y makikinig po sa salita ng Diyos. At hangarin po natin sana na nawa kahit anumang ginagawa po natin, bigyan po natin po ng parangal ang ating Diyos. Bigyan po natin pong kahalagaan ang salita ng Diyos na ating pong mapakinggan sa araw po na ito. Tayo po'y manalangin. Mapagpala at dakilang Ama, kami po'y nagpapasalamat o Diyos sa iyong kabutihan. Dahil po isa po kami sa iyo pong iligtas. Isa po kami, Panginoon, na binigyan mo po ng pag-asa at karangalan. Purihin ka namin, Ama, dahil ikaw ang Diyos na patuloy pong nagpapala sa aming pong buhay. Hiniling po namin ng iyong salita na aming pong pagbulay-bulayan sa araw na ito. Ito, Diyos, ay iyong pagpalain. Ito, Diyos, ay iyong bigyan po, Lord, ng buhay sa bawat isa po, Diyos, na makikinig. Buksan mo ang isipan po namin. Buksan mo ang spiritual naming puso para aming pong maintindihan ang iyo pong layunin sa aming pong buhay. Salamat po, Ama. Hiniling po namin ang banal mong Espiritu Santo ang siya pong mamuno at siya po'y maghari sa buhay ng bawat isa po sa at lahat ng nakikinig. We give you all the highest praise, O God. In the mighty name of Jesus, we ask this and pray. Amen. In amen. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon sa araw pong ito. Tayo po'y nagpapasalamat na tayo po'y pinagkakaisa, tayo po'y pinagbuklo-buklod po ng Diyos, tayo po'y binigyan po ng pagkakataon para tayo po'y makinig muli sa salita po ng ating Diyos. So makipagbukas po kayo sa akin sa salita po ng Diyos sa Book of Deuteronomy chapter 10 verse 12. At ngayon, O Israel, ano ba ang hinihingi sa iyo ng Panginoong mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoong mong Diyos, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo siya, at paglingkuran mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso at ng buong kaluluwa mo. Natuparin ang mga utos ng Panginoon, at ang kanyang mga tuntunin na aking inuutos sa iyo sa araw na ito para sa iyong ikabubuti. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Ngayon po mga kapatid, ati pong pag-aralan po about the requirements of God. May apat po rito pong kanya pong layunin at hiniling na gusto po niya pong ipaalam at gusto po niya pong ilagay po sa ating buhay bilang tagasunod at bila pong nagmamahal po sa ating Diyos. Ang sabi niya rito, mayroon pong apat na puntos. Na ito po, ang number one is to fear the Lord your God. Pangalawa, to walk in all His ways. Pangatlo, to love Him. Pangapat, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. So, itong apat pong itong puntos na ito na hinihiling po ng ating Diyos o hinihingi po ng Diyos nating isapamuhay ay number one is to fear Him. Minsan po, karamihan na po ngayon, ang sitwasyon po ng mundong ati pong kinalalagyan ay marami na pong takot ngayon, marami pong mga tao ngayon na wala na silang takot sa Diyos. Marami na pong mga tao ngayon na sinisisi nila ang Diyos. At marami pong mga tao minsan tinatanong nila ang Diyos. Ito po'y bagay na hindi maintindihan ng karamihan. Sa mga sitwasyon po natin ngayon, mga kapatid, ito po ay isang bagay na dapat tayo matakot sana sa Kanya. Sa anong paraan na tayo po'y matakot? At ano pong dapat nating ikatakot sa Diyos? Ay dapat tayo matakot sa Kanya
dahil sa ating mga kasalang ginagawa. Ngayon, ito po ang inutos po ng Diyos sa Book of Deuteronomy, chapter 31, verse 12 and 13. Doon po niya sinabi sa Deuteronomy, chapter 31, mayroon pong sinabi po ng Diyos sa mga Israelita sa araw na yon. Ito ay batas na dapat pong basahin po ng mga Israelite people, mga Israelita, tuwing ikapitong taon. Sabi niya sa verse 12, sa Deuteronomy chapter 31, verse 12, tipunin mo ang mamamayan, ang mga lalaki, mga babae, mga bata, mga dayuhan na nasa loob ng iyong mga bayan upang kanilang marinig at upang sila'y matutong matakot sa Panginoong mong Diyos at isagawa ang lahat ng mga salita ng kautosan nito. At upang ang kanilang mga anak na hindi nakakaalam nito ay makarinig at matutong matakot sa Panginoong ninyong Diyos habang kayo'y nabubuhay sa lupain na inyong paruroonan ng inyong tatawirin sa Jordan upang angkinin. So dito po natin makikita mula po sa mga anak at pinili po ng Diyos na Israelita, ito po ang kanila rin pong ibinabahagi sa lahat ng mga lalaki, sa lahat ng mga babae at ang mga bata na kanila pong ituturo at kanilang marinig ang salita po ng Diyos, ang utos po at alituntunin ng Diyos na sila'y matutong may takot, matutong matakot sa Panginoong Diyos. At hindi lang po ang mga bata, kundi po lahat ng mga anak ng Diyos. At lahat din na nakakaalam ng Panginoong po ang kanilang tagapagligtas. Alituntunin po natin at hiniling po ng ating Diyos na ito, na lahat po tayo sana ay magmula sa ating puso, ang ating kaluluwa at espiritu ay mayroon tayong takot sa ating Panginoon. Ang may takot sa ating Panginoon ay mayroon pong benepisyo sa bawat anak ng Diyos, sa bawat Kristiyano. Ito po ay magbibigay sa atin po ng hahaba ang ating pong buhay. Dahil sabi niya sa Proverbs chapter 10 verse 27, the fear of the Lord adds length to life. And the King James Version, the fear of the Lord prolongs days. Ang Diyos po ay kanyang dadagdagan. Ang Diyos po ay kanya pong papahabain po ang buhay ng bawat anak at bawat Kristiyanong tunay na mayroong takot sa ating Panginoon. At ito po yung kahinatnan rin po ng mga wicked. Sabi niya, but the years of the wicked will be shortened. Pero ang taon po ng mga masasama, ito'y iiksi. Dahil po, sabi ng Panginoon at utos po ng Diyos na dapat tayo ay may takot at mayroon tayo pong mula sa ating puso ay dapat tayo po ay matuto pong at marunong po at higit sa lahat mayroon tayong kaalaman patungkol po sa paraan po ng Diyos sa ating buhay. Ngayon, sa Proverbs chapter 19 verse 27, sabi niya rin ulit po doon, the fear of the Lord. Hallelujah. The fear of the Lord leads to life, and he who has it will abide in satisfaction. He will not be visited with evil. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Ang pinakamaganda po rito ulit, sabi niya rito, sa Proverbs chapter 19, verse 23, Proverbs chapter 10, chapter 19, verse 23, ang takot sa Panginoon ay patungo sa buhay. At ang mayroon niyon
ay magpapahingang may kasiyahan, hindi siya dadalawin ng kapinsalaan. Purihin po ang Panginoon. Ang laki po iyong pangako ng Diyos sa lahat po na may takot sa Kanya. Dahil sabi niya rito na ang taong may takot sa Diyos, ang taong may takot sa Panginoon ay patungo sa buhay. Ibig sabihin, kung tayo po ay mayroon pong takot sa ating Panginoon at sumunod po tayo sa Kanya pong mga kabanalan at kautusan, ang Diyos po ang gagawa ng tamang daanan na ito po'y patungo po ng buhay na walang hanggan. At siya po ay mayroon siyang kasiyahan. Siya po'y manatili po sa piling po ng kasiyahan. Mayroon siyang kagalakan, mayroon siyang tiwala, at wala siyang dapat pag-alinlangan. Dahil po sa panahon ng Diyos po ay ililid po niya, ituturo po niya, igaguide po niya tayo po according po sa kanyang kalooban. Tayo po'y lalakad na mayroong pong kapahingaan, tayo po'y lalakad po, tayo magpapahinga na mayroong pong kasiyahan, tayo magpupuri na may kasiyahan. At ang pinakamaganda pa rito, sabi niya rito, hindi siya dadalawin ng kapinsalaan. Kahit po sabi ng Lord po rito na He will not be visited with evil. Kailanman hindi po bibisita, kailanman hindi makakalapit po ang masama sa buhay ng mga inilid po ng Diyos, sa buhay po ng mga ginaguide po ng Lord, sa buhay po ng mga may takot sa Kanya. Kaya very important pala ang isang Kristiyano, very important po sa buhay natin na dapat ma-birth o maipanganak po tayo na bilang mayroon pong talagang takot sa ating Panginoon. Okay? Ito po yung sabi niya rin sa Proverbs chapter 8 verse 13. The fear of the Lord is to hate evil. Ito na pala yung ebidensya ng lahat ng anak ng Diyos at hiniling ng Diyos sa bayan ng Israel, hiniling ng Diyos tayo pong mga Kristiyano ay ate pong kasusuklaman, ate pong may pagkamuhi po tayo sa mga kasamahan na dapat hindi natin po gagampanan at gagawin po ito. Kaya sabi po ng dito sa Kawikaan, sabi po ni Solomon, the fear of the Lord is to hate evil. Ang takot sa Panginoon ay pagkamuhi sa kasamaan. Sa ano bang mga kasamaan na yan? Ito po, number one, pride. Number two, arrogance. Number three, the evil way. And number four, the perverse mouth I hate. So, ito yung takot natin sa Panginoon ay pagkamuhi sa kasamaan, ang kapalaluan, kahambugan, landas ng kasamaan, at ang masamang pananalita ay aking kinasusuklaman. The evidence na tayo pala ay may takot sa Diyos ay dapat natin pong kamuhian o kasusuklaman po itong mga gawain pong ito. Dahil hindi po ito ang gawain ng mga anak ng Diyos na may takot sa Kanya. Wala sa kanila yung sinasabi nating kapalaluhan. Because we hate pride. Dahil po alam po natin na ang pasamuno po ng pride is no other than Satan. Alam rin po natin na ang kahambugan ay galing din po sa demonyo yan. Masyadong hambog si devil. Kaya kahit ngayon kanilang mga alipin po, masyadong hambog. Kaya kung nakikita natin po ang mga tao pong may kahambugan, they are the followers of Satan. Dahil alam po natin na hindi po yun ang ugali ng ating Panginoon.
Hindi po yon po yung bagay na itinuro ng ating Panginoon sa atin. So, kailangan pala ng buhay ng bawat isa ay ati pong kasuklaman po. Isukan natin yung pagiging kahambugan po natin. And then landas ng kasamaan. Ito po'y bagay minsan ang mga tao ay ang alam nila minsan ay alam nila ay tama yung kanila pong ginagawa. Dahil sabi po ng Bible sa Book of Proverbs, mayroong isang daanan na alam po ng isang taong matuwid, pero sanda hangganan pala sa ulian pa na doon ay kamatayan. At isang bagay po ng sabi ng Lord na dapat tayo umiwas po sa landas ng kasamaan. Dahil sabi po niya doon sa Proverbs chapter 1, about po sa mapalad po ang tao na hindi po sila lumalakad sa payo ng masama. Sabi po niya sa Proverbs chapter 8 verse 13, ang takot sa Panginoon ay pagkamuhi sa kasamaan at ang kapalaluan, kambugan, landas ng kasamaan. Puruin po ang Panginoon. Kaya po sabi po ng Diyos, mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama o tumatayo ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan at ni umupo man sa upuan ng mga manunuya. Kundi ang nasa kautosan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nabubuhay at nagbulay-bulay araw at gabi ang kanyang kautosan. So dito po natin makikita na dapat nating pong bigyang pong kalagaan po na kung minsan dapat maintindihan natin sana na ang Diyos po ay gusto niya na bawat isa po sa atin ay hindi po tayo makiayon po, hindi po tayo dapat makilakad po sa lituntunin at lakad po ng demonyo, kundi gusto ng Diyos tayo po ay dumaan at tayo po ay susunod sa kanya pong kagustuhan. So ito pong pangatlo, ito ang ating dapat pagkamuhian o kaya we need to hate this kind of work of the devil, landas ng kasamaan. At number 4 is, at ang masamang pananalita ay aking kinasusuklaman. Minsan po, mayroon pa rin lumalabas sa bibig po natin na hindi natin minsan namamalayan na yung masamang pananalita. Alam po natin mga patid, the Bible says, according to your words, you will be acquitted. And according to your words, you will be condemned. Alam po natin po ang pananalita minsan. According to the Bible, ang ating pananalita, ang magagamit doon is thank po natin. Minsan po alam po natin ang thank po natin, ang dila po natin ay parang apoy po ito. Maliit na bagay sa ating katawan. Pero kapag ito po ay masisindihan, kapag ito'y magsalita, minsan maraming mga Kristiyano rin pong minsan sila rin po ay nagsasalita po ng masama. Na hindi nila malis-alis sa kanila pong buhay. Pero salamat sa Diyos. Kaya dapat sabi ng Bible po sa Deuteronomy chapter 31 doon na sa lahat ng mga Israelite, ipinapaalam po niya ito na dapat tayo makinig. Dapat tayo may takot sa ating Diyos na buhay. So, bawat isa po sa atin mga kapatid, dapat tayo po ay ating kasusuklaman, ating pagkamuhian po ang kasamaan. Praise God. Wala na po sa atin po ng pride, wala na po sa atin po ng arrogance, wala na po yung evil ways po natin, at wala na sa atin yung perverse mouth we hate. Purihin po ang Panginoon. Pangalawa na po is, requirements of God is to walk in all His ways. Ang ibig sabihin po, to walk means to go with someone or to go with a place kung saan po tayo po ilalagay po ng ating Panginoon. So lumakad po tayo.
ating punggampanan po kung ano po nang gusto ng Diyos sa ating buhay. So pangalawa is to walk in all His ways. Kaya sabi po niya sa Proverbs, sa Psalm 87 verse 15, blessed are the people who know the joyful sound. They walk, O Lord, in the light of your countenance. They walk, O Lord, in the light of your presence. So dito po natin makikita ng mga tao pong lumalakad po, ng mga tao pong sumusunod po sa alituntunin po ng ating Diyos, at sila po'y lumalakad po sa presensya ng Diyos, they are all blessed. Walang sinabi po ng Diyos na mapalad po ang mga hindi lumalakad sa kautusan ng Lord. Pero gusto ng Lord ni palam po sa ating buhay, mga patid, ng ating pong pagsunod, ang ating pong paglakad po ay dapat lumakad po tayo na nandun po yung presensya ng Diyos natin pong mararanasan. Dahil marami pong mga Kristiyano ngayon, sila po'y lumalakad po, sila'y makikisabay po, pero ang problema, wala po nilang mararanasan na presensya ng Diyos. That's why sabi niya sa Psalm, sabi niya, they walk, O Lord, in the light of your presence. They walk, O Lord, in the light of your countenance. Okay? Even in Isaiah chapter 2 verse 5, O house of Jacob, come and let us walk in the light of the Lord. Come and let us walk in the light of the Lord. Walk in the light of the Lord. Tayo lumakad po sa presensya ng ating Panginoon. Tayo po'y sumunod sa kautusan po ng ating Panginoon. Dahil sabi niya rin po dito sa book of Isaiah chapter 57 and verse 1 and 2, sabi niya, those who walk uprightly enter into peace, they find rest as they lie in death. So isang bagay po na makikita natin, alam po natin po na sa buhay po ni Enoch, si Enoch po ay siya'y lumakad sa Diyos. Siya po'y sumunod po sakbangin ng ating Diyos. Siya po'y sumabay po kung ano po yung gusto ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya po'y siya'y nakut up. Kaya siya po'y ay na-rapture po. Dahil po, siya po'y sumunod. At hindi lang sumunod, kundi siya po ay lumakad po ayon po sa lituntunin ng katagustuhan ng Diyos sa kanyang buhay. Purihin po ang Panginoon. Eh sabi niya rito, sa lahat mo nang lumakad po na may katuwiran, sila na po ay papasok po sa kapayapaan ng Diyos. Na ito po'y bagay na maintindihan po natin na ating pong paglakad po sa ating Diyos may kapayapaan. Sa ating pagsunod sa ating Diyos ay may kagalakan. Hindi po kahirapan po ang pagsunod natin sa Diyos. Hindi po burden sa ating buhay kung tayo po lumakad ayon po sa lituntunin ng ating Diyos. Kundi po tayo, maranasan po natin ng tunay na kapayapaan, maranasan po natin po ang tunay pong kagalakan sa lahat ng sumusunod sa ating Diyos. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah! Dito natin po makikita na ang buhay po natin bilang pong isang nanampalataya, habang tayo po'y sumusunod sa ating Panginoon, while we walk to God, may bagay na hindi natin minsan namamalayan, na habang tayo po'y makikilakad po sumusunod sa ulintunin ng ating Diyos, may mga pagpapala minsan na hindi natin po makikita. Kung minsan po ang alam po natin ay normal na lang po ng ganito, hindi po. In time na tayo po'y lumalakad, sumusunod sa ating Diyos, di nyo ba nalalaman at di nyo ba nararanasan, mga kapatid, na mayroong pong kapayapaan sa buhay natin? In time, the storms come sa buhay natin. Kung tayo lumakad po, palapit, tumalakad tayo with the presence of the Lord, there is peace, there is joy,
and there is hallelujah, there's mayroon pong tinatawag na kasiyahan po sa buhay natin. Tingnan natin mabuti in that time sa buhay po ni Pedro. Nung siya po'y lumakad po, palapit-palapit po ka sa ating Panginoon. Nandun po yung kapayapaan. Pero ang problema lang that time sa paglakad po ni Pedro, na sa kanya pong paglapit sa ating Panginoon, kanya pong inibinaling po ang kanya pong paningin sa dumating pong bagyo that time. Pero isang bagay na dapat natin sanang aral sa atin po yun, mga kapatid. Kung tayo tinawag po ng Diyos na lumakad po tayo, tayo lumakad na punong-puno po ng pag-asa. Tayo po'y lumakad ng punong-puno po ng tiwala. Tayo po'y lumakad ng punong-puno po ng pagpapala. Kagalakan at tiwala sa ating puso. Dahil alam po natin ang pangako ng ating Panginoong Jesucristo na hindi niya tayo iiwanan, na hindi niya po tayo tatalikuran. Purihin po ang Panginoon. So the number two is, ito yung pangalawa is to walk in all His ways. Wala sana po sanang isang tabi po natin. Wala sana yung sasabihin natin ay ito ay hindi dapat kong gawin. Ito ay hindi ko dapat pong gampanan. Bagkos lahat ng pamalakad, lahat po ng kagustuhan po ng Diyos ay dapat po natin sundin at daanan. Pangatlo, requirements of God is to love Him. Ang ating tunay na pagmamahal sa Diyos ay ito'y bagay na nakikita natin sana sa buhay natin. Sa anong paraan po na may pakita natin na mahal natin ang Diyos? Utos po ng Panginoon, utos po ng ating Ama, na mahalin po natin siya, at ang ating pagmamahal na yan ay wala sana pong bahid at wala sana pong ibang makakaagaw po ang tunay nating pagmamahal sa ating Ama. Dahil sabi po ng Diyos sa Proverbs chapter 8 verse 17. Sa kawikaan o Proverbio chapter 8 and verse 17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Iniibig ko silang sa akin ay umiibig. Dito natin po makita, kapag ati pong mahalin buong ang ating Diyos, tayo rin po ay kanya pong iibigin. Hindi lang po tayo po kanyang iibigin, kundi ati pong hahanapin po ang Diyos na masigasig, tayo po ay kanya pong matatagpuan. Isang bagay po na gusto pong malaman natin sana, mga kapatid, nang tunay nating pag-ibig sa Diyos ay dito po yung panukat ng ating Panginoon. Una pong pag-ibig po natin sa Diyos ay sinusukat po niya sa pamaraan po ng ating pagpupuri. Pangalawang bagay na sinusukat po ng Diyos sa ating tunay na pag-ibig po ay sa ating pong pagbibigay. At hindi lang po sa ating pagbibigay, kundi po tinatanong rin ng Diyos ang tunay nating pag-ibig. Kung mayroon pong time na iba na po ang attention po natin, doon po sinusukat ang Diyos, ibibigay po niya ng pagpapala, ibinibigay po niya ng ating hiniling, at doon niya rin tatanungin sa atin, mahal mo ba ako? Ito po isa pong aral po sa panahon po ni Pedro. Sa magdamag po silang ng huli po, kasama ang kanya pong mga disipulo rin kasama niya, sila po'y magdamag na ng huli po ng isda, pero kahit isa wala silang nahuli. Dahil mahal po ng ating Panginoon ang mga disipulo pong ito,
Kaya kanya pong nilutuan, kanya rin pong inihandaan po ng kanila pang almusal. Hanggang sa kanyang sinabi, hanggang sa kanya pong tinanong kay Pedro. Nung sila po ay maraming nahuli pong isda. Just imagine 153 na isda. At sa panahon na yon, nung marami, ang saya-saya po ng mga disipulo. Pero mayroon pong katanungan ng ating Panginoon sa kanila sa John chapter 21. Nasabi niya, Pedro, do you love me more than this? So doon po sinukat ang Diyos, ang tunay pong pag-ibig po ng tao at ang Kristiyano. Ipakita po niya lahat, ipamalas o kaya ipakita o kaya ibigay lahat ng kanila pong hiniling. And then after that, tatanungin ng Diyos kung mahal natin po siya. Minsan, nakakalungkot pong mangyayari sa buhay po natin tayong mga Kristiyano minsan. Na may panahon na tayo po ay may hiniling sa Diyos, ay kanya na pong ibinibigay rin lahat ng ating hiniling. Pero kung minsan, may panahon na po nakamtan natin po ang pagpapala, karangyaan sa ating buhay, na ibaling na po yung pag-ibig natin sa Diyos sa mga pagpapalang yan. Kaya doon that time na ibaling po yung mata ni Pedro sa 153 lang na isda. Kaya that time na discern po ng Panginoon na yung pong direction po at ang kanya pong layon that time ay gusto po niyang makamtan, ay gusto niya pong ibaling na yung tunay po niyang pag-ibig sa Panginoon. Pero magaling po ang Panginoon. Tinanong po niya that time, 3 times po niyang tinanong. Salamat at naging positibo naman yung sagot ni Pedro. Pero may halo pong parang pag-alinlangan. May halo po na parang sa buhay po niya time ay mas i-priority naman po yung kanila pong nahuli. Minsan ganun po ang nangyayari sa ating buhay. May panahon na tayo po ay humihingi ng Diyos. Minsan tanong natin, Lord, mahal mo ba ako, Panginoon? Ibigay mo po ang pagpapala sa aking buhay. Ibigay mo po ang trabaho pong ito, Panginoon. Alam niyo, mahal tayo ng Panginoon, ibibigay po niya rin yung kanyang hiniling. Dahil po, doon po niya tayo minahal, dahil sa kanyang katapatang pagmamahal, lahat ng ating hilingin ay kanyang ibibigay. Pero ang tanong po ngayon, mga patid, do you love God more than this? Sabi ng Lord. Mahal mo ba ako lalo kaysa ang mga ito? Sa ating sagot sana mga patid sa panahon natin ngayon, ay gusto po ng Panginoong Diyos natin ng tunay nating pag-ibig sa Kanya ay may kalakip na pagsunod. Ang gusto ng Panginoon sa atin na ipamulat sa buhay natin, kung tunay nating mahal ang ating Diyos, dapat may kalakip lagi ng tunay nating pagsunod. Na hindi lang basta lang pagsunod, kundi kalakip pa niya doon ang tunay na sakripisyo. Dahil sabi po ng Diyos sa John chapter 14, verse 15. And John chapter 14, verse 15, if you love me, keep my commandments. If you love me, you will obey what I command. Sinusukat po ng Diyos ang tunay nating pag-ibig sa pamamagitan po ng ating pong pagsunod sa kanyang mga utos. Maraming mga utos ng Diyos na dapat po natin pong gampanan. Maraming mga utos ng Diyos na dapat nating sundin. Pero, dahil po sa kasalanan, dahil po sa kasamaan po ngayon, at dahil po sa nangyayari sa mundo natin ngayon, mapatid, nasabi rin po ng Diyos sa kanya sang salita sa book of Matthew, na because of increase of wickedness, the love of most will grow cold. Dahil po sa paglago at pagdami po ng kasamaan sa mundo pong ito, ang pag-ibig po ng karamihan, ito na po ay nalalamig na po sila.
purihin po ang Panginoon. Dahil isa pong bagay na gusto pong ipaalam po ng Diyos sa ating buhay, na kanya pong utos po ay dapat nating sundin, the ebidensya po na mahal natin ang Panginoon, ay ating pong tayo po ay ating susundin ang kanyang mga utos. In John chapter 14 verse 24, he who does not love me does not keep my words. Ang sabi ng Panginoon po sa kanyang salita sa John chapter 14 verse 24, he who does not love me does not keep my words. The word keep means to protect. So ang sabi ng Diyos po rito, ang tao pong hindi nagmamahal sa akin ay hindi niya sinusunod, hindi niya po binibigyang halaga ang aking mga salita. Ang sakit pong pakinggan, ang sakit pong bagay na inuutos ng ating Panginoon, sinabi ng ating Panginoon sa kanya pong mga alagad at sa mga tao sa panahon ng kanya pong paglilingkod sa panahon na yon. At kanya pong ipinalam sa mga tao po patungkol po sa tunay nilang dapat, tunay nilang pag-ibig. Dahil doon po niya sinasabi sa John 14 verse 15, sabi niya doon, if you love me, you will obey what I command. And John chapter 14 verse 24, sabi niya rin doon po sa verse 24, ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita. At ang kasalitang inyong narinig ay hindi akin kundi sa amang nagsugo sa akin. Purihin po ang Panginoon. Isang bagay po na pasalamat natin sa Diyos, dahil mahal po natin ang Panginoon, kaya gampanan natin, gawin natin ang lahat na makakaya po natin para may pakita natin yung tunay natin pong pag-ibig sa Diyos is to obey ang kanya pong mga utos. Okay? Pangapat na po, requirements of God is to serve the Lord with all your heart, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. Ito po'y bagay sa ating pagsisilbi sa ating Diyos minsan. Ay mayroon pong pagsisilbi natin minsan ay parang biro lamang. Pero maintindihan sana natin kung bakit gusto ng Lord na tayo magsilbi sa Kanya. Hindi lang po, marami kasing nag-hallelujah ngayon. Pero kung ang kanilang puso ay kanilang ating sasaliksikin, minsan yung pagsisilbi nila ay may kahalo pong hindi tunay na pagsunod sa kanyang mga utos. Alam niyo po mga kapatid, ang tunay nating pagsisilbi sa Diyos ay kalakip po ang ating puso. Hindi lang ating puso, ang ating lakas, ang ating kaluluwa. Na dapat magsilbi po tayo sa Diyos, na tayo po ay sinsiridan at nandun po yung pagiging totoo po nating pagsisilbi. Alisin po natin po yung mga bagay po na ito po'y nag-alipin po sa ating buhay. Sa ating pagsisilbi sa Diyos, minsan mayroon po rin mga haglang. Ang tunay natin pagsisilbi sa Diyos, minsan po ay mayroon pong katumbas po doon. Mayroon pang mas mahalaga po doon. Imbes na priority natin pagsilbihin sana ay ang ating Diyos na buhay. Purihin po ang Panginoon kay Joshua in that time. Sinabi niya sa Joshua chapter 24 verse 14, serve him sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the river, and in Egypt serve the Lord. So ang ating pagsisilbi ay kalakip naman po rito lahat po ng ating pagsunod. Dahil tayo po yung nagsisilbi sa Diyos, sumunod po tayo. Kung ano po yung kagustuhan ng Diyos sa ating buhay, sundin po natin mga kapatid. Dahil alam po natin sa ating pagsunod, sa mga utos, at sa ating pong pagsisilbi sa ating Diyos, buong puso na naging sinsiridad po tayo, alam at alam ko po, may gantimpala na katumbas, may gantimpala pong isusukli ng ating Diyos sa tunay nating pagsisilbi.
Sa ating pagsisilbi, kasama lahat po dito po yung bagay na hiniling ng Diyos. I give you one story about the life. Not only the story, but this is the one example sa tunay na pagsisilbi po ni Abraham. With all his heart, mula puso po niya, kaluluwa at lakas po niya, ay doon po niya ipinakita yung tunay niyang pagsisilbi sa Diyos. Siya'y sumunod. Kung ano po yung inuutos ng Diyos sa kanya, sumusunod po si Abraham. Purihin po ang Panginoon. At isa pong bagay na gusto ng Lord sa Ephesians chapter 6 verse 7, sabi niya doon, serve wholeheartedly, serve wholeheartedly as if you were serving the Lord, not men. Verse 8, because you know that the Lord will reward everyone for whatever good he does, whether he is slave or free. So purihin po ang Panginoon. Gusto po ng Diyos na tayo po ay magselbi sa Kanya wholeheartedly. Buong puso natin. At tunay po, sa ating pagsisilbi at pagsunod sa ating Diyos, may pagpapalak, gantimpala na Kanya pong inianda sa buhay ng bawat po sumunod po sa Kanya. Salamat po sa Panginoon. Itong aral pong ito about the requirements of God, ulitin ko pong sasabihin na una po rito is to fear the Lord your God. Pangalawa is to walk in all His ways. Pangatlo is to love Him. And pangapat, to serve the Lord your God. Wala na sana ang talikuran pa. Wala sana pong magbabakslide pa. Bagkus magpursige po tayo, magpatuloy po tayo magselbi sa ating Diyos. Dahil sa ating pagsisilbi, mga kapatid, kahit ganito man ang sitwasyon po natin ngayon, alam ko po ang Diyos ay hindi po makalimuting Diyos, kundi Kanya pong inihanda po ng tunay niyang pagpapala sa lahat ng Kanya pong anak na tunay pong sumusunod at magsisilbi buong puso po nila. Sila'y sinseridad na magsilbi buong puso't kaluluwa po nila at ang Diyos ay handang magbigay po ng gantimpala sa lahat po ng sumunod sa Kanya pong mga utos. Ang Diyos po ang may taas maparangalan sa araw na ito at tayo na po ay manalangin. Dakila at makapangyari ang Ama. Kami po ay nagpapasalamat o Diyos dahil Ikaw ang tumutulong po sa buhay namin. Yes, Lord, itong utos mo pong ito, ito pong hiniling mo sa buhay namin o Diyos, ay dapat po namin, kami po ay may takot sa iyo, kami po ay lumakad po ayon po sa iyo pong kautusan at kabanalan. Kami po, Lord God, ay buong puso naming mahalin ang iyo pong utos at ikaw po aming mamahalin at magsilbi kami, Panginoon, dahil hindi po kami, O Diyos, nilikha mo, hindi po kami, Lord God, hinirang mo, Lord God, na kami ang pagsilbihan mo. Kundi kami rin, O Diyos, ay magsilbi sa iyo dahil ikaw po, Panginoong Hesukristo, ay nagsilbi sa amin kahit po sa cross Kalbaryo. Salamat po, Panginoong Hesus, kay pagpalain mo ang bawat isa po sa amin na ito pong aral na ito, Diyos, ay magsilbi po sa amin po ng magbigay po sa amin ng lakas na patuloy pong sumunod, patuloy po namin pong aming gampanan ang iyong kalooban sa buhay namin. Itong buhay namin ito, Diyos, ay alay po sa iyo. Father, we thank you, we love you, we bless you, we give you the highest praise. In the mighty name of Jesus, we ask this and pray. Amen and amen.